Ikayong nagnakaw ng mansanas ko. Gusto mo ng lato-lato? Ha? Gusto mo? Gusto mo? Sayaw! Dito! Ma'am! May nakita kong mansanas. Kain kayo? Ay, busog ko man kuya. Kain kayo. Libre lang to, libre. O, kuha kayo. Ikaw, Kuha ka ate. signan ng kilo ka. Wala ano yan? Nakita ko lang to doon. Kainin nyo, masarap Busig to. na ay mangita ka ni. Wala man. Ay, sige. Ikayong nagnakaw ng mansanas ko. Bakit nyo ninakaw yung mansanas ko? Kuya, Nakita ko lang to. Anong nakita? Natulog ako doon. Nakita ko lang to, sir. Ang bagay sa'yo. Tumayo ka! Sayaw! Kinto! Kinto! Kento! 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 Pahingi ng tubig, ate. Tubig, na ako, ate. Pahingi ng tubig. Pwede makahingi ng tubig? Dong, ikaw makain ni Dong. Aki lang, kasi uhon na ako eh. Kuya, kunan mo ako ng tubig. Mainom. Kaya uhon na ako, kuya. Kunan mo ako ng tubig. Ito, kuya, oh. Kunan mo ako ng tubig. Hindi lang na pwede mainom. Uhon na ako, kuya. Pwede. Hugaw na. Ang damot mo. Pati tubig lang, ang damot nyo. Pati tubig lang ayaw nyo akong bigyan. Itong bagay sa inyo. Yun, ikaw. Ayaw mo? Hoy, sama na Dong. Ikaw ha? Ayaw mo, ayaw. Ikaw. Ayaw mo akong bigyan ng tubig. Dong, ayaw na Dong. Meron pa rito. Inuunin mo. Ano mo? Piste ba niyo ay? Dong! Uy, ginoo ko. Dong, ayaw. Uy, ginoo ko. Uy, uy, uy. Uy, langsam ka Dong. Pahingi po sa akin. Gutom na Sa dulo ka wala ako. Dong. Pahingi po. Hala? Sige, loko na ka. Ay, mo na. Salamat. Kuya, pahingi po. Baka! Pahingi po. Ako, kaga! Gutom ako. Binigyan buti pa si ate. Ang bait. Baka! Pahingi po, kuya. Wala, kwarta! Pahingi po, kuya. Ano, kwarta ka? Please. Kwarta! Damot mo, kuya. Ano, kwarta ka eh? Napakadamot mo naman. Tumanda ka. Itong bagay sa'yo. Rasyon. Sibuko. Pusale. Gusto mo ng lato-lato? Ha? Gusto mo? Gusto mo? Ang damot mo! Ikaw? Ayoko niyan! Ayoko niyan! Tubig, tubig. Ayoko niyan, te! Tama na Gusto ko siya magbigay sa akin! Tama na po. Ayoko! Uy, sige na po. Mawa ka naman. Masalamat ka! Gutom ako ha! Dapat kakanta ka! Kakanta ka! Kanta ka! Isa! Dalawa! Tatlo! I know that's wrong for me! Lakasan mo! Sige! Buti na lang nagkakanta ka! Salamat!
Ma'am, pwede magtanong, ma'am? Saan Saan? dito yung sariwan, ma'am? Chariwan? Oh, Chariwan dito, sir. Bakit? may load station ba dito, ma'am? Meron doon sa... Unahan. Unahan. Kuya, Wala, may kwarta. Yaw, walang gig. Ah, dito ka na. Ayaw na niyo tagay. Ayaw, ya. Ayaw yan. Kay Louie Ayaw na tayo. niyo. Kaya ako pera, bakit mo ako tinulang? Yaw, wala gig kwarta. Wala lagi yaw. kwarta. Dire. Bagay sa'yo, ha? Bagay mo sa'yo. Ya, ayaw na ya. Wala ka gig kwarta, ya. Palak mo lang na siya. Oy. Ya, ala. Si Boko Pursale! Pasyonero na! Okay lang, sir. Sir. Ay, okay lang ka, sir. Aray, sir. Bagay sa'yo! Okay ya. Tama na ya. Bagay sa'yo! Sir, ayun na, sir. Hindi! Hindi! Hindi ako. Tinulak! Yan, ano. Okay lang ka, sir. Sir, okay lang ka, sir. Sir, ayun. Sir. Ano, tubig, be. Sir, ano nangyari sa'yo, sir? Sir, ano nangyari sa'yo? Sir, ikot sa sir. Sir, anong nangyari sa'yo, sir? Dapat bigyan siya ng halik para gumaling. Ikaw rin nalil. Halikan mo siya. Bibilin na. Bibilin mo. Halikan mo siya, be. Ako na lang. Ako na lang. Ako na lang, be. Sige, ma. Ako na lang. Be, sir, ako na lang, sir. Naulian ako, te. Naulian na. Okay na.